Hi, kids! Hi, kids! Hi ka na! Say hi! Hi, Peppa! Hi, Peppa! Open na natin. May sarili siyang tabi. Nabuto na naman ang memory. Nakalimutan ko ang memory ko. Kasi yan. Hindi daw kasya, nagkakabasin daw yung kama. Ano kaya? Mahal pa yung kama sa luwan. Hi, Tyler! Unbox the box. Nilimutan yung ba dito? Yung kapitan. Yan yung kapitan. Yeah, Tyler, let's go. Ano ba yan? Daan ko yung serving tree. Bakit kayo sa messenger? Ito, camping. Hey, look! This is... This is... upuan daw, upuan. Upuan o sandalo. Eh, di sandalo eh. Tyler, ano ba yan? Basta dyan. Ito yung sandalo. Wala, may batang maliit na sling sa akin. Bada. O, sa'yo na lang to. Sandalan. No. Ang tawag sa ganito, anak, umubo ka nga, anak. Yung base plus yung upuan. The wheels. Meron malamang. Pansin. And last one. And ano to? Plastic to. Ay, ito yung sa may parang yung sa may upuan niya. Basahin mo lang sa bulok. Ayun, meron pala siyang okay, manual. Mga bata. Paano buusin? Di parang mo ako nabahala. Sige, di kambo naman din. Paano buusin? Una, isa na, ito muna. At saka yung isang, yung gulong muna.
Baka magkalat. Yung Makakabuhay tayo sa tugtugan. Kasi may baby TV. Ganyan lang yan. Papasok lang. Papasok lang siya. Para siyang ano, yung walker. Papasok lang po doon sa mga butas. Baka matiklik yun. Matiklik. Pag narinig yung click, sabihin pasok na. Ano mo pala, kala ko 4 lang. Sabi sa dyan. Kalbong to. Ito yung dada ng upuan. Nawawa. Kasi lahat. Lagyan mo dyan. Proud. Magay. Next. Si Manuel kasi. Walang ako. Tyler, ano ba yan? Ay, nakaharang. Alis! Ganun ka talaga. Gusto yung mga libre ng ata. Ilang piraso yan? 1, 2, 3, 4, 4. Dapat yung 4 mo nakapareho. Yung malalaki, mahaba. Hindi tama yan. May pat naman sa akin. Hindi yung 4 na magkakaparehas na. Kaya ito yung mahaba. Mahabang yung 4 yung sa baba. Yung 4 na mahaba. Hindi ako nagpapalito. Hindi ko kumuha. Pero yung sa likod yan.